空に向けるこう取れ Look, kasi laki ng mukha ko. Oo. Lalaki, isipin mo lalaki. Oo. Umaubos yan. Hindi siya nag-scare. Ang tangka. Alam na ako. Ayan na, fruits garden. Fruits na ito pa. Yamada Fruits Farm sa Matsukawa. So, dalawa tayo. 1-6, tama? No. Di ko alam, tingnan natin kung magkano. Doon ba yata magbabayad sa Okotsuke? Malaki-laki yung farm nila, no? Malaki. May budo, may apple, may cherry din ata. At saka plum. Ano na ibang plum? もう今どれを取っても美味しいっていうわけじゃなくてそういう黄色いのこういうこれ青いじゃんわかりますね青い取り方がお尻の部分足のねお尻を持って空に向ける感じあ、こうなってるのをはい。お尻の部分を持ち上げて空に向けるこう取れますあー、わかりました。良くないのがこうぐるぐる回あ、ぐる回ると引っ張るうんはい。この木を傷めてしまうんでわかりあまし、桃と違うよね。桃が引っ張るよな。ここをちょっとやってみますかた。はい。どうぞ、今の要領で、はいこのお尻をスーッとひねったりしなくてそのまんまそうそうそのままぐーっとあそうそうそうです上手ですねああ、すぐ取れるね。だいたい1個って何グラム？これはね350から350ぐらいかな350。うん結構ね重いと思います重いですね梨はね水分がだからだいたい1キロは3つだいたいね。3つ。約3つぐらいですね、はいまあ、そういう今言ったこういう黄色いのがこれなんか、そうです。はい。まあ、こういうのは取らないよまだまだ早いんではいはい。ちょっと足元だけ気をつけてもらってあ、その辺か。はい。わかりました良いと思いますはいじゃあ綺麗な農園ですね。いいですか綺麗。すごく綺麗です。本当はね、綺こんな麗にあんなに雨降らなきゃここでね、テーブルを置いてここでやってもらうんだその写真で見たらもう、そんな風なことねうん、写真で見たあのテーブルを。あ、そうそうそう、あんな感じ。うんでもこれじゃどうしようもないもんでね。はいうん Andito kami ngayon sa Yamada Farm. Picking. Magpipitas kami ng peras. Yung peras na to, napakasarap. Para tong guava sa Pilipinas. Tapos, ang sabi sa amin, pag nagpitas ka daw ng peras, dapat yung madilaw-dilaw, wag daw yung mag-green. So, maghahanap kami ng medyo madilaw-dilaw. Na malaki. Kasi, 300 gram daw yung isang piraso neto. No? Ah. Di, sa isang tao, sa isang kilo, maaring dalawa lang ang pwedeng pitasin. No? Mga Kasi tatlo, mabigat tatlo. na yan eh. Tatlong Tatlong piraso ang piraso. 1 kilo. Bigat yan. So, dahil hindi pa namin natanong yung presyo, no? Yan mo na, mamaya Siguro na mga yung 600 to presyo. 800. Natanong ko sa Parang telephone pero nakalimutan ko. Parang gano'n. Dati, ang cute dito Bakit talaga. patingin mo yung dilaw at patingin natin? Yung dilaw Okay, at green. Actually, nakapitas na ako kanina. Pinitas noong pinapitas sa akin nung sa amin. Tencho siguro yun. Diba ang cute oh. Ganito ang pipitasin ko na medyo madilaw-dilaw. Yellow. Hindi siya pwedeng ganito. Look, iba yung niya color. Di ba green pa to?
iba yung color niya dito. Ito medyo madilaw-dilaw na siya ng konti. Ganito yung pipitasin namin. So mga siguro 5 or 6 lang pitasin natin, no? Ano sa palagay mo dahil? Oh, kakain natin tig-isa. Oh, marang tag-isa So, na. Kasi ako, kalahati lang. apat uwi natin. Opo, Oh, sige. So mga 6. Hanggat nag-enjoy ka pa pumitas. Wow. Siguro 6. Oh, Enjoy, sige. Sing ni Hakuya na yun, oh. Oo. Ano ka ba? Per kilo kasi dito, babayaran mo. Oh. Yung anak namin nandoon natutulog, so kami muna mag-i-enjoy magpipipitas. Hindi mo na siya pwede kasi tingnan mo yung magdaanan. Ang itim-itim at saka ang lubog-lubog. Tapos nakaganito pa kami, di ba? Akala namin ang ganda-ganda. Pang shoes niya, Sabi Bawal nung din lalaki, dati dito may table. Dito daw Plastic pinapakain. white table. Dito mo kakainin yung peras na pinitas mo. So, ibig sabihin ngayon kasi nag-ulan ng mga mag-iisang buwan na rin yata nag-uulan dito sa Japan. So, kaya naging ganito daw yung lupa nila. Kaya doon kami kakain sa may parang garayan nila. Garayan daw. Oh. Ayan, nagpipitas sila no yata ngayon, no? Oo, Nag-harvest sila ng nagpipitas araw na to. Nag-harvest sila. Dito ka na daddy, mag-start na tayo magpitas. Okay. Dito daw sa part na to yung medyo dilaw. Ito, parang okay na to. Pero hanap tayo ng malaki-laki. Ayun, may mga doon, may magkanta pa doon dati. Ay, dito daddy. Ang laki daddy. Ang laki daddy, oh. Pipitasin ko ito daddy. Mas maganda yun, mami. Nasa dulo yun, no? Ito, kukunin ko rin yun. Sige, wait lang. Ito malaki ito daddy. Pagpipitas na ako. Ang pagpitas daw, hindi kagaya ng momo. Ang momo kasi, ginaganon lang, hinihila. Oh. Tapos ito, ang pagpitas nito, yung yarikate niya, kailangan mo siyang baliin na pag ganito lang. Ayun, napitas na siya. Meron siyang maikitang tangkay. Hindi kagaya sa momo, dito bilog. Naiiwan yung ano. Ang laki oh. Laki. Parang feel ko yung kalahating kilo na to eh. Hindi mo maubos yan. Ito yung green. So, yung green na to, hindi pa to pwede. Kasi green pa siya. Tingnan mo, ibang-iba yung color niya eh. O, di ba? Ito madilaw-dilaw na to. Ito green. So, hindi daw to pwede. Hindi daw to ganong matamis. Ito matamis na. So, ganitong color yung kukunin namin. Anak ko, tulog na tulog to. Kawawa naman. Ayan, sa So, ngayon, ulan mo. magpipitas ako. Ito malaki din uli. Uy, dilaw na rin siya. Pero maliit, no? Yun. Pipitasin ko na siya. Ang sarap niyang hawakan, alam mo yun? Uy, daddy, look muna ito. May papakita muna ako sa'yo. Look muna. Pakita mo to. Ito ang pinaka-the best siguro na dilaw, na maganda. Ang laki. Ayo. Diba? O, ito yung pipitasin ko. So, pangatlong pitas na to. Okay. Okay. Ay, my God. Si baby. Ayan, napitas ko na. Ayan, laki daddy. Look, kasi laki ng mukha ko. Oh. Oishiso ya. Oh, tara na kay baby. Good morning! I'm sorry, naiwan ka namin dyan. Dala mo shoes niya? Opo, dala ko yung shoes niya. Ah. I'm sorry. Oh, sorry, mahal. I'm sorry, mahal. I'm sorry. Opo, mommy. Oh, kawaiso. Gomen. Wow. Hello po. Kagigising lang po ng anak ko. Oh, wari, gomen. Love, mami. Waroy. Hello po. Oh, hello ka muna, dali. Good morning. Morning. May mga, pipitas po kami ngayon ng peras. Gising siya ng 11:30 guray na. O, sige, hawak ko to habang magpipitas. Ang pa, o, diba? O, ang bayong Aba, ni kaya ni Inday. mami? Kaya ni mami? Kaya ni mami? Karga? Kayang-kaya. Si Inday to, bayong ni Inday, o, dala-dala. Ako nagdadala ng basket. O, diba? Sangkap. O, go, let's go. Ayan, magpipitas na po kami ulit. At kasama ko na naman magpitas yung anak ko. Kasi nagising na po siya. Wala pa yatang 20 minutes yung tulog niya. Hello! Hello! Ganda ng panahon, di maulan, di na ulan, di na araw. Maulan, makulimlim. So, sakong-sako ko si Miray para dito. Upo! Daddy sabi niya, upo! Oh! Mami, yung mga bata pa, nakabalot pa pala, no? Oo, Yung mga mura-mura mura pa. apple, daddy. Parang grapes din na binabalot din siya pag mga baby pa.
Siyempre, nahahamugan. Ikaw ba pag baby, hindi ka na binabalon? Ulo ko nahamuga, wala sombrero. No, tara, let's go. Pipitas na po kami. Wait naman, no, dirty mahal. Dirty. Wait. Pababa ka na. Malaki talaga yung dalawang nakita mo, no? Oo, siyempre. Hindi ka Bihira. malaki dati. Ayoko na maliit. Sayang. Ito, daddy, look. Big one. Big one. Pero maliit kasi ako, mukhang hindi ko siya kayang pitasin eh. Oh, ako pipitas ito. Okay. Okay, pitasin mo, daddy. Saan ba? Ayan. Ayan. Okay, pitasin mo na, daddy. Dahil matangkad si daddy naman yung kukuha at pipitas. Kasi ano maliit ako yun ano mo, small size, cute size. Ayan, pipitasin niya na. Ang laki, wait lang, daddy. Wait po, daddy, hindi ko makita. Okay, daddy, pitas na. Ilang pa pagpitas. Dati Wala. ginagawa mo. Wala. Ayan o, ang laki. Ilapit mo naman sa mukha mo. Napakalaki naman yan. Ay, grabe. Ang laki, daddy. Ay, ang Kay laki, Mireille, grabe. sa mukha ni Mireille. Ayun, ilapit mo sa mukha ni Mireille. Dali. O yan, ihaharap. O, Mireille, mite. Una dyan ka, ostero dyan. Ha? Mireille, ikaw ayaw. Sawat. Sawat eh. O, sawat eh. wait lang. Wow, dekay. Wow. Wow, dekay da. namin ito mamaya, makasubukan. Taberu, ato de, ha? Akatayo, arigato, dadin. Oh, maghahanap na naman ako ng another one. So, ilan na ba nakukuha natin? Pang-apat O, na tingnan ito? ko sa basket. Nakakaapat na nga kami. Tama si Inday. This one, daddy. Come here. Big one, another big one. Lawa ako ko naman hanggang nagpipitas. dulo. Oo, ang cute eh. Let's go. Look. Pipitasin ko na another big one, this one. Saan ba yan? Teka lang. So kami uli. So pang-lima na namin tong pitas. So last. Papir. Appear. Isa na lang. Appear, mami. Appear mo na, mami. Appear. Anya, naman anya. na. Appear. Wala kang Ah, shoes. huli. Nandun ba shoes niya? Naman. Nasa ano, sa stroller. Oo, mamaya wakwak ka. Oo. Enjoy ka? Oh, dirty dyan sa pa eh. Wait lang. Okay, pipitas na mami ko. Go, daddy. 1, 2, 3. Pipitas na ako. Ayun, ang bilis oh, di ba? Wow. Yeah. May green pa to ha. Kaya malaki. Mahihinog pa yan. Isa na dalawa lang kakain natin. Dami ng hinog eh. Opo. Fine pa tayo last one. Last ball. Ang dami nahuhulog lang din eh, no? Sayang nga eh. Ano? Last one. Last Casualties of war. check natin. O, tignan natin. Wow, ang haba. Gulugin natin yung ano. Ay, ang ganda. Doon sa tayo sa pangalawang lane naman. Saan? Yan sa loob. Eh, ang sabi nga dito sa hilerang to eh. Parang feel ko nga dahil tama yung sinabi nila, doon part. Ang hinog. Ang hinog na wala na rito, ano? Lahat dito nakita ko green. Napansin ko na green siya. O, balik tayo doon. Green na to daddy. Ang lalaki pero green na siya. Ay, mayroong yellow naman. Medyo green pa nga. Ayun, nakita ko na daddy. May malaki ako nakita. Look. I'm not sure kung ano. Look, daddy. Look, very, very, very big. Yun. Anong tanong kung hinog na yan? Siguro. Hindi pa. Ano pa no? Oo. Medyo green. Pero ang laki niya, daddy. Pili na tayo nakakain natin dito. Okay. Balik tayo doon. Balik tayo doon. Wala na daddy dito. Pero sabi kanina, meron dun eh. Wala na rin na daddy. Tama yung sinabi ng babae. Kumpul-kumpul lang yung maliliit, oh. Hindi pa yun daddy. No? Hindi pa yun.
pipitasin namin. So, ito, marami-rami dito. Ito, may nakita na ako. Ito siya, ang pipitasin namin. 2 tungkol. So, isa lang kukunin namin kasi para anin lang. Masyado nang marami. Okay? Pipitasin na po namin to. So, ito, may dilaw-dilaw. Abot naman, abot ng tanda. Look! Malit-lit lang siya. Okay na yan. So, 6 na. 6 na napitas namin. Kita mo, Daddy. 6. Yan, di ba ang lalaki? Isipin mo 6 na lalaki. Oo. Okay. Yung talagang dilaw na ang kakain natin. Kakainin namin. Yung iba, i-take out namin yan. Actually, isa lang makakain mo din. Kalahati nga lang siguro. Sa laki niyan. Oh, tara doon sa anak sa table. Go! Ang ingay! Baba! May nakita ka? Ano nakita mo, Mireille? Ano nakita mo? Ha? Ituro mo yung mga pipitasin mo sa susunod. La France ang tawag dyan, Daddy? La France. Diba? La France. Ano yung nakita mo rin doon? So, doon nakita ko na mga grapes. Grapes, budo. Ano naman dito sa Tanong rin natin kung nagbubudog rin sila rito. Pero balak ko ako nag-skede sa ibang lugar para iba naman. para maiba naman. Oo, pero para magandang grapes sila dito, no? Para Pero nakita. sa La France, Daddy, dito na lang siguro tayo. Look, ito ang budo. Siguro ito yung matamis na budo, Daddy. Kasi, Shine muscat. parang feel ko ito. Parang tingin ko yan yung mamahalin ah. Ayan parang ito yung Daddy. Ganito. Ito yun. Yung matamis na budo. Na mamahal. Relaxing yung niya, yung farm nila. Kahit tatabi ng matchi, no? Okay lang. Talagang pinantay-pantay nila yung mga branch, no? Pantay yung mga puno at ang linis. Ang linis. Talagang malinis siya. Talagang ang ganda, promise. Oo po, di ba maganda anak? Oo daw, Daddy. Oo. Tama-tama yung taas para Para maabot Maabot ng ng mga mga- hindi katangkarang kagaya mga ko. bansot. Mga pansot na kagaya ko. Oh. O, diba? Kasi kapag matatangkad ang puno niyan, sisiguraduhin ko hindi ako makakaabot. Apa. Opo, yung anak kong napakadaldal. Kaka. Dito kami kakain. Kakain kami ngayon dito. Sa garage sila. Apat, tig-isa tayo So, kakainin. 4. Ako. Sige. Ang kakainin namin, ito. So, maliit-liit na konti. At, ito sa'yo, Daddy, yung malaki. Ito na maliit, no? O, sa maliit Oo. na, iuwi na lang natin. Kasi alam ko hindi mo maubos yun sa'yo. Oh, ito kakainin namin. Akin to, ito yung kanya. Ito, madilaw siya, di ba? Ayan, no? Papahugasan na agad. Oh, no, baby. No. Dirty anak, no. Nakakita ka na No naman ng water, tubig. oo. Ako, si tubig girl yan. Wow. Bango, dati. Mabango siya. Kakatuwa naman yung kutsilyo na to. Sarap iuwi. So na naman siyang alam mo yun, gusto ko siyang pitikin na naman eh. Mei-chan, Wait lang ha. bilis na maglakad, di ko na mahabol. Tara na dati. Kain na tayo doon, nak. Oh, ito yung cup ni Mireille, yun, liliit. Oh. Tingnan ko siya ng square. Ang tantang. Bilis siya. Uy, kinagat niya dati. Nadurog, naramdaman ko. Oh. So, kakain na kami. Ito yung sa akin. Itadakimasu. Yung katas agad. Alam yung pagkagat mo ng ulo para may lasang melon. Kalahati pa lang nito, busog na ako eh. Lasang melon yung unang kagat mo. Tamis. Tamis no? Oo. Tamis niya. Nanawagat tayo ha? Tamis na to. Siguro mas maganda ko yung lamesa na nandoon na agay na sinasabi Talaga, nila. Para mas lalo ang marirelax. Di ba, Mireille? Pwede naman, no? Hindi mo. Nakakahiya. Lulubog talaga yung palit. Oo, nakakaya. Patulis eh.
Tagwan na natin, matigas masyado. Matigas. Dati. Baka mabulungan si baby dad. Yung La France na medyo parehas ito no? Parehas ng texture, tsura. Ang La France, Parang ang bayabas matigas. din. Ayun ang Oo, matigas. Ang La France ang matigas. Ito medyo malambot to eh. Yun ang parang bayabas talaga. Ito parang may halusin ka mas. Ayun, sintama style siya. Kaya pala sabi ni Lolo, kumain muna kayo bago mag-video. Kasi, Masarap pala. oo, talaga may gisin siya sa kanyang tanim. Ngayong araw na to, nagpa-vaccine si Mireille. 4 na turok. Grabe ang iyak niya. Tili ng tili. Ngaw. Tapos, ayan, diretso kami ngayon. Nagpitas ng peras. Hindi siya nilalagnat sa mga Hindi vaccine siya, niya. siya strong siya. Hindi siya nilalagnat. Hello! Binigyan po kami ng free na Ringo juice. Apple juice. Tapos ito free daw to. Bigay niya kay Mireille. Kasi 1 year old niya raw, 1 year old daw si Mireille, sabi niya eh. Sabi ko sa kanya, 1 year old. Kawa 1 year old lang. So ito yung plum. Yung plum no, parang ang kulay niya is apple. Pero yung loob is momo. Parang Peach yung momo, no? style niya. Daddy, masarap, Tingnan. promise. Daddy, promise, masarap. Parang first time kaya makatingin ito Ako din first time. Apple yung Ayaw, hindi niya type daddy ang plum eh. O sige, okay, baba kita. pinakain mo na siya ng plum. Pinakain ko, ayaw niya. Sabi niya nga doon sa babae, nga. Yung pangit yung gusto pinakita niya. Ganda oh, ganda na color niya. Masim. Masim pero hindi ko masabi lasa. May tamis siya. Ito yung ginagawang prunes di ba? Tingin ko, siya yung ginagawang prunes. Ito? May momo aji din konti. Aji, oo, momo aji din siya, no? Na parang may ringo aji. Parang nga pinag-mix. Parang pinag-mix ng momo at ringo. Momo at saka ringo. Hello, good afternoon. Dito kami ngayon sa ramen. Dito kami magla-lunch. Gutom na ako. Let's go. Okay. Kain lang si Miri ng ramen, no? Kain na po kami. Kay Mami daw, tungkot sa ramen. Tungkot sa ramen. Hindi siya nakain ng makakapal na men na noodles. Kaya manipis yung sa tungkot sa ramen. Sarap. What's up, Daddy? Tahimik na si baby yung nanonood.
Ang sarap. Harap na ito. Kain. No. Layer ng fat, ng meat, ng fat, at ng meat ulit. So yung akin naman, aburi chashu men. Shoyu base niya. Shoyu, toyo. So yung chashu men niya, sinunog yung paligid ng blowtorch. Ayaw ni Jera to ni Inday kasi makakapalang men. Hindi niya kayang lunukin. Ito pa lang kasi isang natikman ko, masarap namin dito sa Ida, sa Nagano. Ang favorite ko kasi namin na tayo-righted. Ano ba yun? Iba alam niyo? Magkakanap pa kami para hindi ko alam ang pangalan, so nalagay lang namin sa description sa baba. Tapos sa sana sa lamb at linggo. Ang nangyaring milagro. Gusto niyo malaman? Huwag na. Baka mo lang ang gano'ng kumain. Kainin ni Pen Daddy, nahulog. Galing naman talaga. Napakamasinop naman ito sa food. Kain talaga siya. Big girl na po ang baby namin. Wala. Wala.